we will see if what is inside Jem's bag. What? What? So what's inside Jem's bag? So let's start. Hi! Welcome to my channel again. This is Jeveline. So today I will be doing a bag raid. So we will see if what is inside Jem's bag. What? What? So what's inside Jem's bag? So let's start. Okay. Okay lang ba ng buhok ko? So first is this one. Lalagyan ng eyeglasses. Actually, hindi ko na ito nagagamit. Hindi ko na ito nilalagyan ng glasses ko kasi ito na yung nilalagay ko. Kasi hindi ko naman talaga ito tinatanggal yung glasses ko eh. Everyday ko itong sinusuot. So, kaya nilagyan ko na siya dito. Oops! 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 So, it's a Maxi Peel. I-concealer to para sa mukha ko. Tingnan mo kasi maraming dark spot. So, kaya naglalagay ako ng Maxi Peel na concealer. Dati nilalagay ko to sa bag ko kasi napapress sa bag ko. Tapos, lumalabas yung cream. Kaya, oops! Nasasayang siya. Kaya nilagay ko na lang dito. So, second one is my suklay. Actually, hindi ako masyadong nagsusuklay. Nagsusuklay lang ako pag tapos na akong maligo. Then, afterwards, ewan ko kailan ako magsusuklay ulit. So, suklay. Next is my planner. My planner ako. Actually, regalo to sa akin ni Miss Rose. Hi, Miss Rose. Wala. Maya, hindi po pala nakasipit. May ano to. Actually, nagiging ano to. Expenses ko siya. Sinusulat ko yung mga expenses ko, budget for today, cash on hand. Kaya, nagiging ganito yung gamit niya sa akin. So, next is my wallet. I have 3 wallets. This one is for paper bills. From 50 to etc. Yung pinakamalaki. At saka ito is for 20 paper bills. Actually, mga receipt din ito. And then, ito is coin purse ko. Ayan. Actually, hindi ko na talaga nalalagyan to kasi may bulsa naman itong bag ko kaya nilalagay ko na dito yung coin ko. Sometimes ko na lang siya nagagamit. So, next is my devotional. Sometimes naiiwan ko to kasi masyadong masikip na sa bag ko. Tapos, yun, madala ko to siya kapag may life group kami. Ito, may mga verse na sinusulat, Genesis, yon yung mga kung ano na ako, verses na sinusulat ko dito, yung mga messages, tapos application, at saka promises, commandment, warning, yon sinusulat ko siya dito. Sometimes, hindi ako nakakapag-devotional, kaya, sorry Lord. Tapos, next is, may coin purse ako. Ay, coin purse. Anong coin purse? Uy. Ay, coin purse. Anong coin purse? Uy. Mga keychain pala. Mga keychain. Ayan. Bumibili kasi ako ng mga keychain kapag nagta-travel ako. Yun, dito first is sa Boracay. Tsaka ito, binigay ko sa akin ni Ate Pinky. Yun. Ito, dyan, dito sa Cebu.
Tsaka ito doon sa Leyte. And then this one is, nung sa Bohol, binigay din sa akin to ni Gopyu. Hi Gops, I miss you. This one is sa China yata to. Nakakalimutan ko, or sa Korea. I don't know. Nakalimutan ko siya. So, next one is ito. Cord ng speaker ko dati. Kaso iniwan ko na yung speaker ko dun sa amin. So, another coin purse. Anong coin purse? Another pouch. Pouch to. Ang pouch ko, anong laman ng pouch ko? May perfume. Actually, yung perfume ko, hindi talaga to siya pen shop. Pen shop lang yung lalagyanan. Ang perfume ko is Baby Flu kasi hindi siya masyadong sakit sa ilong. Tapos, ano din siya, mabango. Parang baby ba? Baby yung bango. Yun kasi yung gusto ko. So, yan. And then, ito. Salamin ko. Sometimes lang ako nagsasalamin. Tapos, hindi ko talaga siya masyadong ginagamit. Tsaka ito, lip tint! And then, alcohol. Then, highlighter. Tapos mga ball pen. Tapos lipstick ko na Nichido. Yan. Yan. Tsaka mga... So, naupusan ako ng space. So, ayun, yun yung bag rate. So, yun yung laman ng bag ko. Actually, yun lang. Ito, sobrang laki ng bag ko, no? So, ito, first summary. Yoo-hoo! Yan yung naman ng bag ko. Napaka-arte ko, no? So, ayun lang po for today's vlog. Yun lang po yung content ng vlog ko for now. So, hope, till our next vlog. Magkita-kita po tayo for my another vlog po. And I hope you please like and subscribe if you're first time watching my video. Bye po! Gucci!